What's up YouTube? So for today's video, magte-test tayo ng mga DB killers para sa VMAX exhaust. Let's go! So this is my VMAX exhaust. And I think ang tawag nila dito is V21. And it's a full system exhaust. Ayan, so medyo may mga gas-gas nga lang, natatamaan sa parking, ganyan. Pero overall, sobrang solid siya, maganda yung tunog, and bagay na bagay siya sa makina nitong GSX 150. So ito yung elbow niya. May VMAX na stamp dyan. Tapos ganyan yung pagka-weld nila, maganda. Sandblasted nga pala tong elbow na to. Nagkulay tanso na lang talaga siya katagalan dahil sa init. Pero nung bagong gawa yan, ang kulay niya parang ganito. Parang ma-silver-silver siya na matte. Ayan, pero katagalan, 3 years na rin kasi sa akin tong VMAX muffler na to. So nagbago siya ng kulay dahil sa init. Tapos ito papunta sa head. Eh kung mapapansin niyo pala, nagpakabit ako ng O2 bang or ng AFR bang. Dito kinakabit yung AFR sensor kapag nagpa-dyno ka, nagpatono ka ng ECU mo para ma-measure kung lean ba o rich yung tono ng makina mo at para matono nila ng tama. So meron ako dito dalawang klase ng DB killers. Yung isa, ito yung tinatawag nila na screen type, since sa loob niya meron parang honeycomb or catalytic style na mesh or screen. Ayan, so medyo maitim na siya since nagamit ko na rin siya, no? And nilalagay siya dito sa gitna, sa pagitan ng elbow tsaka ng canister. So ipapasok mo siya ng paganyan. So itong next naman na style ng DB killer, kasama siya nung VMAX canister nung nabili ko. So dito mo naman siya nilalagay, tapos may butas dyan sa ilalim, ipapasok mo lang yung tornilyo para mahigpitan mo siya. So meron din tayo ditong decibel reader para ma-measure natin yung decibel reading, no, ng bawat DB killers kapag nakalagay sila. So i-sound check muna natin siya ng open, walang DB killer. Sa pagtanggal pala ng spring, normally may nabibiling spring puller para dyan. Pero pwede naman kayo gumamit ng alambre. Tsaka plies. So out of curiosity, subukan natin siya ng elbow lang, walang muffler. Ngayon try na natin tong mid pipe na DB killer. So pinapasok lang siya dito sa canister. Yan. So sa decibel reading, parehas lang kapag open or nababawasan ng konti, I think. Hindi ko na sure kung accurate itong sound meter na na-download ko, pero ito yung nare-read nyo ngayon, nakakabit yung mid pipe na DB killer. So ngayon try naman natin tong DB killer na kasama nitong canister. So dito siya kinakabit sa dulo, sa butas. Plus may tornilyo siya sa ilalim, papasok nyo lang dito. Ayan, so testing natin yung DB killer na kasama ng canister. Ayan, so mas bababa siya, nagiging 77. Try natin i-rev. So try naman natin ng ikabit parehas yung DB killer para sa mid pipe, tsaka nakakabit din yung DB killer dito sa dulo. Mas nagtunog stock siya para naka-stock pipe ka na lang.
kung in terms of legal ba siya sa LTO, kapag na-checkpoint tayo, kunyari sa mga city ordinance, 100%, itong DB killer na to, yung sinasaksak dito sa dulo, sigurado na hindi ka sisitahin kapag may ganito ka. Lalo na pag pinagsabay mo yung dalawa. Kasi parang magtutunog stock lang talaga siya. Personally, mas preferred ko na nakakabit yung mid-pipe DB killer. So ayan, hindi ko na siya tinanggal. Pero yung DB killer dito sa dulo, inalis ko siya. Since pag nakakabit siya, para na lang talaga siyang stock. So yung mid DB killer, parang mas nilabas niya yung pagka-bass nitong VMAX muffler. And hindi siya ganun ka sakit sa tenga para sa akin as compared kung naka-open lang siya. So yan, sound check natin last time. Ito yung nakakabit na yung DB killer sa gitna. So yun lang, let me know guys if may mga questions kayo tungkol dito sa pipe or may mga comments din kayo tungkol sa setup ko na yung pinili ko na DB killer. Thank you and God bless everyone. Bye bye.